Para mas maging homey and maging cozy. Alam mo yon, parang yan. Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Ang makeover natin today is this 17 square meter studio unit. Sobrang liit niya. Ito ba yung pinakamaliit? Mas maliit mo doon sa dorm na ginawa natin or parang pareho sila. Pero iba yung layout niya. Challenging siya kasi besides na maliit yung space, wala siya talagang natural light. Dahil yung window niya, yung mga nasa labas is mga ibang windows din ng unit. So, importante na madagdagan natin ng lighting dito dahil madilim siya talaga dito sa loob. Tapos yung space, very bare lang. Tapos yung mga cabinet na luma na, ganyan. Pero ang maganda is open sila client na medyo maging experimental. Hindi sila takot sa color, sa mga detail. Kaya sobrang na-excite ako for this. But before we start, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Actually, patapos na kami ngayon. Di-decorate na lang kami. Pero syempre, i-share ko sa inyo lahat ng mga ginawa natin. So, alika, simulan na natin tong makeover na to. Feeling ko nahanap ko na yung gusto namin backsplash para sa kitchen tsaka accent dun sa banyo natin. Dahil ang gusto namin look is medyo terrazzo-ish looking. So, tapos yung colors natin, di ba parang medyo green, may orange, mas warm ng konti para cozy. So, ito yung feeling kong gagamitin natin. Look! Cute nung pattern niya. Ayan, tapos yung colors natin, oh, may orange. Tapos, basta yung tone niya, mas warm. So, ito yung price niya for 1 box. 4 na piraso yun. Yot. Ano na? Yung mismong housing. Yung sa labas. Yung sa loob. Ano na lang? 4 na lang. Nandito na tayo. Ang ganda na niya. Ang ganda na niya. Naalala niyo yung itsura niya before, di ba? Very simple, very plain. Pero ito, ang dami na nating kulay. Nagkakabit na lang kami ng mga hooks, ng mga frames. So, yun yung mga decor na binili ni Bea. Hello? Hi. Ang ganda oh. Ang cute. Ito, kinuha niya yan. Tapos, ayan, yung mga sheets natin. Tapos, magkakabit tayo ng headboard. And, yun lang naman. Tapos, isushoot na natin to para sa reveal. Kung mag-mount na tayo nitong, ang tawag dyan, Arnali? Ito naman eh. Basta yan yung mechanism niya para buhatin itong headboard natin. Masushoot siya ng ganyan. Oh, yan. Okay. No comment. No comment. So, i-mount na natin siya para dito. Go! So, ito, ayan, isushoot natin dito. Dali nga. Kaya mo ba yan? Parang ganyan din yung sa mga ano, pag mga clock. Tapos magkakabit ka sa screw, parang ang hirap. Sige nga. Uy! Solid. Ito yung mga pinaprint natin na photo. Ang cute oh. Si Bea yung naghanap niyan. Hello. Hello ulit. Ang cute. Ang ganda nila. Tignan mo. Ang cute. So, yan. Ilalagay natin lahat yan sa frames and pag-iisipan natin. Tapos, meron din tayong 2 frame dyan. Itong tapestry, dito naman natin ikakabit. Let's go! Let's go. Hi. Finally, tapos na natin yung pag-aayos nitong 17 square meter na unit na to. And sobrang na-happy ako sa kanya kasi mas naging experimental kami sa color. Ang dami nating bold choices. Kaya ito, papakita ko na sa inyo kung ano yung ginawa namin. So, pagpasok nyo ng door, dito sa left, meron tayong blank wall. Kaya, naglagay lang tayo nitong mga cute na hook. So, yun yung mga chair niya para ito yung isa sa mga playful elements natin dito. And, of course, functional din siya para lalagyan ng bag, pagpasok nyo. So, ayan, perfect lang siyang statement dito sa entryway natin.
Tapos, dito naman sa right is, naglagay lang tayo ng shoe storage para meron namang use tong space na to kasi wala namang gamit to. Tsaka of course, meron din tayong mirror para pwede tayong magpaganda bago tayo umalis. Then, kung mapapansin nyo, itong buong wall natin dito, meron tayong pa-accent na green dyan. Pati yung door natin, ginawa natin green. Kasi, ang naging color scheme natin dito is parang dark orange tsaka green, di ba? Very bold tayo ngayon. So, ayan, dito natin nilagay yung green na isa kasi dun sa kabilang side ng room, meron din green, makikita nyo later. So, dito naman is yung parang wardrobe storage nila. Pinalitan lang natin ng door, tapos naglagay tayo ng arc dyan sa taas para meron din ulit dagdag na element. Tapos, wala naman tayong masyadong binago dito, more on sa aesthetic lang. And dito naman sa kitchen area. So before, 'di ba, iba yung finish nitong kitchen natin. Tapos para pumasok siya dun sa theme natin, ang ginamit nating finish dito sa lower cabinet is dark brown na match to dun sa mga furniture natin. Makikita nyo later. Tapos dito, of course, orange din. Then yung mga handles natin is black dahil marami rin tayong black elements dito. Even tong faucet natin, black, oh, ang cute. Then yung backsplash naman natin is terrazzo inspired. Hindi siya actual na terrazzo, pero yung print niya, yung design niya terrazzo. So, very interesting lang tong backsplash na to dahil nga Airbnb tayo. Kaya naging experimental tayo sa choices and feeling ko, okay naman siya. Okay tong decision na to. Then, dito naman sa wall na to, actually, ito yung magiging TV area. Pero, sila na lang yung mag-i-install nun. Even yung fridge, dito yung fridge natin, sila na lang yung mag-i-install nun. So, simple lang siya kasi since Airbnb, very hotel lang yung gusto nilang feel. Kaya yung media area nila, gusto nila ng may desk area kasi maliit nga to. So, gusto natin ng may table tayo dito. Dito yung perfect sa kanya. Naglagay tayo ng stool. Tapos, yung stool natin, stackable din yan. Para makakatipid ng space kung meron silang gustong ilagay dyan sa ilalim. Then, naglagay rin tayo dito ng shelf para meron silang pwedeng storage dyan. Tapos, dito naman sa kabilang side ng room, so, ang kadugtong nitong desk na table natin is itong storage natin kasi kulang nga ng storage dito. Yung isang wardrobe lang yung meron sila. So, nagpalagay tayo dito and malaki siya. Itong buong space na to, pwede kayong maglagay. Tapos, kinip lang natin siya na blank para pwedeng patungan ng gamit. Kunwari, mga bags, mga maleta, ganyan. At least very useful tong corner na to. Tapos, nagpalagay tayo nitong black na blinds para bagay siya sa lahat ng black elements natin. And dito naman sa corner, itong tapestry na to. So, ito yung colors natin. Meron tayong green, meron tayong orange, and of course, another hook para marami. Lahat ng corner dito may function na nangyayari. And isa sa pinakamalaking accent is itong bed area natin. Kung makikita nyo, di ba kanina na may green tayo dun sa entry area. So, greenin din natin itong buong bedroom nook. Bedroom talaga, pero studio lang siya. So, kung makikita nyo, pati yung ceiling natin, yung beam, pinaint natin ng same color ng green hanggang dito sa wall para mukha siyang medyo separate space. Pero totoo, isang room pa rin lang siya. So, nakadagdag lang siya ng visual element, ganyan. Tapos, itong lower part, kasi syempre ayaw naman natin i-overwhelm ng green lahat. Kaya itong lower part, pinalagyan natin ng wallpaper, parang textured lang na light wood. Para meron pa rin, nandiyan pa rin yung neutral, nakapagpahinga pa rin yung eyes nyo. Pero, ayan, nilagyan natin ng border na black to separate the green at saka itong wallpaper natin. Tapos, itong bed natin is a full size. Feeling ko yun yung perfect na size para dito. And, syempre, dahil Airbnb to, ang request nila is a pull-out bed para maraming pwedeng matulog dito sa space na to. Then, dito naman sa headboard wall, ayan, ang cute nitong corner na to. So, nagpalagay tayo nitong headboard na meron lang rounded ng detail para medyo bumagay siya dun sa arc natin sa cabinet. Pero very simple lang and neutral lang yung pinili natin na fabric dito. Para ang umangat is yung mga ibang elements, yung ibang colors. Tapos naglagay din tayo ng lamp dito kasi syempre ayaw na natin maglagay ng mga lamp dito dahil most likely i-move nila kapag merong matutulog dito. Kaya ayaw na natin siya lagyan ng laman. Ilagay na lang natin dito yung lamp. And naglagay din tayo ng accent light dahil nga kulang ng lighting dito. So, para mas maging cozy yung space, yun yung mga pwede nating lagay. Actually, kapag kunwari nag-off ka ng ilaw, iba na yung mood mo, pwede kayong maglaro ng iba-ibang lighting para iba-iba yung vibe ng space natin. Buksan muna natin. Mag-shoot pa tayo eh. Then, ito, favorite ko tong corner na to. Lahat na lang, favorite ko na naman. Ang dami. Pero, ang cute to, cute.
cute na lang, lahat na rin lang cute. Pero anyway, dahil nga maliit tong space, itong buong wall na to, pina-mirror natin. Pero ayoko naman ng plain na mirror lang dahil nga gusto natin mas maging bold dito, mas maging experimental. Pinalagyan natin itong mga frame na border na parang French design na window type para ang laki, di ba? Parang dumoble yung space dahil syempre sa ilaw, tsaka nung nagkaroon ng gamit, and dahil dito sa mirror, naging mas maluwag yung feel nitong space. Ayun, ang ganda. Tapos syempre, ito na rin yung full body mirror mo kapag magbibihis ka. And of course, syempre, kailangan din natin ng lounge space dito dahil gusto nating mag-relax. So, ayan, meron tayong chair dito. Tapos perfect din to dahil nandun nga yung TV natin, doon nila ilalagay. So, pwede kang manood dito. Tapos, itong pinili natin na table is parang yung C-type na table para pwede niyang i-move dito. Pwede ka rin dito mag-laptop, pwede kang, alam mo yun, very versatile yung mga pieces natin. And, syempre, meron tayong blank wall dito, kaya naglagay tayo nitong mga wall gallery na to. Di ba sobrang cute? Nakita nyo kanina, yan yung in-install natin. And yun, ang pinili natin mga elements is, actually, pinili ni Bea na elements is mga graphic lang dahil yun yung bagay dun sa design. So, parang abstract lang siya, pero geometric, may contrast, ganon. So, ayan, ang ganda nitong corner na to, kaya yun yung makeover natin ngayon. So, yun yung makeover natin today and na-happy talaga ako dito sa result niya kasi nag-work yung mga bold colors natin, di ba? Parang dark orange, tapos yung green na parang minsan kung isipin mo, baka nakatakot kung ang daming ganong color, pero hindi pala. Kasi ang ganda niya, as in bumagay naman siya kasi actually ang trick doon is ibabalance mo yung mga bold colors with neutral. Kaya kung makikita mo, yung majority rin ng wall namin, yung natirang wall is white lang, tapos yung ibang elements natin, wood lang, and neutral lang yung iba. Tapos yung isang additional elements is black din lang, kaya siya nag-work. So kung gusto nyo rin mag-experiment ng bold colors, tandaan nyo lang na i-balance siya with neutral colors para merong makapagpahinga yung eyes. So hopefully next time makapag-experiment pa ako ng mga ganito, ng iba-ibang design elements. Kasi masayang mag-experiment, diba? Para at least maging creative tayo. So ayun lang, hopefully nagustuhan nyo yung video natin today. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers. Parang ganito. You can also follow me on Instagram. Until next time, bye!